pink yun mo baby, pink yun mo baby, pink yun mo baby ni baby Henry. Pink yun mo baby, pink yun dahil iba kundi radyo DZGB. Oy, pink yun mo baby, pink yun mo baby, pink Henry. Pink yun mo baby, pink yun baby, dahil iba kundi radyo DZGB. Oh yeah. Hoy mga fans, pagpusuga ang radyo alas 3. Anong naginibuhan? Kita mag-oro, istoryahan. Mas magayon kung mo'y merindalan. Mga samno sa pagkabuhay nin tao. Program na magpagkonswelo sa hapon. May health tips asin tataramon. Oy dangogaan sa kuyang orasyon. Oy, pink yun mo baby, pink yun mo baby, pink yun mo baby, baby Henry. Pink yun mo baby, pink yun daing iba kundi radyo DZGB. Oy, pink yun mo baby, pink yun mo baby, Henry. Pink yun mo baby, pink yun baby, daing iba kundi radyo DZGB. Oy, pink yun mo baby, pink yun mo baby, pink yun mo baby, baby Henry. Pink yun mo baby, pink yun daing iba kundi radyo DZGB. Oy, pink yun mo baby, pink yun mo baby, Henry. Pink yun mo baby, pink yun mo baby, daing iba kundi radyo DZGB. Oh yeah. Oy, pink yun. Marian. Kusog-kusogado tabi kidit Ronald. Kusog-kusogado tabi kidyan. Yan. Ha, good afternoon tabi Pilipinas. Mga Bicolano, saan man na partikan mundo, welcome po sa inyong programa, ang Pink Yun Mo Baby. Digdi po mga tugang sa DCGB. Good afternoon po sa inyo kabos. Hi. Hello. Aldaw ngunyan mga tugang na Martes, Pizza 4 na po ka na Agosto. Good afternoon. Kumusta na po kamo kabos? Sana po kamo kabos nasa marhay. Mga tugang na kamugtakan sa mga oras na ini. Libre na po sa anuman nakapahamakan. Kumusta lamang po kamo kabos? Mga liver lovers, kumusta po ang sa tuyang lifestyle? Party on na tayo later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Magkakatulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid, kaya pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong liver aid Pro. Liver Aid Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Ito ay may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito ay sustansya na nagbibigay proteksyon, nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration ng nadamage na atay. Maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o magkatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic hepatitis at liver cirrhosis. Fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis nga. Ganong pa man OTC, ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, yun ang kailangan natin para mga tugang sa malusog na tay. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, sige! Oy, pink yun mo baby, pink yun! Hey!
pink yun mo baby, pink yun mo baby, pink yun mo baby, baby Henry. Pink yun mo baby, pink yun daing iba kundi radyo, diesel, TV. Oy, pink yun mo. Sige po, sa may mga birthday ko niyan, haberday. Pwede po na magpaabotin mga reactions mga tugang sa 0969-088-5548, 0966-203-0034. Mga birthday celebrants ko niyan, happy birthday. Hello pa de, maray na hapon. Good afternoon. Good afternoon, Tabi. Ay, anong gusto kong jingle mo? Ha? Gusto kong jingle mo. Arin naman na jingle ang gusto mo pa de? Lalaki ba ka? Kuya, ano nga ito? Pinky. Si lalaki? Pinky on. Ha? Ah, si Pinky on. Pinky on. Kaya Ako na po, Pinky on. pink yun ba yung ito? Kaya Pare, yan. pasensyahan muna ta babae ito iyo. Ikalaw pag babae. Kaya, Mga arog ka na bagay. Dili piga para restriktoan yan. Lilambingan sa na yan, ha? sige, okay. Yo tabi. Kaya, kaya mo sinasabi ko. Pero di ka man pa nag-agi man sa lambing man. Ayos pa de. Okay. Maray na hapon. Good afternoon. Maray na hapon. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Ang mga sa mga may birthday diyan, haberday. Ronald Baldo pala na sa tuyang partner, mga tugang sa technical department, uni pa sa tuya na word for the day. Ngunyan pong hapon igdi po sa endong programa, madali ay nawara lugod pangyari sa maoraro. Ayan na nga nito, so tataramo ni Ronald Baldo na sinin sa kuya. Sige. Ronald Baldo, ang sa tuyang tataramon ngunyan, salsag. Iyan, ha? Ang sa tuyang word for the day, mga tugang salsag. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ano na ko no, salsag? Sige daw, kamo daw nag-antabay-tabi ngunyan. Paliwanagin daw nindo ako, ano mga tugo sabihon tabi kang tataramon na salsag. Sige daw. Sige daw. Tabing kompaman. Ina. Masiramon magkuan mo yan na birthday ni Mariel. Ano? Masiramon so pagkaon mo niya na hapon na bata. Paborito ko tayo pating ibos. Ha? Salsag. Anong usabihon tabi kan tataramo na yan? Hello? Bade? Ano? So, paano ito, Master Wade? Dodds? Bade? Iparapastaga pa di kay mali. Dato sa taga-salmatada ka. Pundan mo ko ha. Iparapastaga kay Kwan, kay Madam, sa rawayon ka. Basta pagulay niya talaga kung rapason ang pandok mo. Yo. Bye-bye. Sa rawayon ini na. Lalaking ini na. Hello, Made. Hello, good afternoon. Good afternoon. Taga-bulog ka rin, katatapan sa lasan. Made. Ako tabi, Made. Minamarindal pa sa nako iyo. Marigata nagmerinda. Be pagpalibong ang payo ko, aram ko yun. Kaya pigahapot ka mo mga listeners para mag-participate ka mo sa programa. Tapos ngunyan, gari Made, pipalibong man payo ko, Made, tabi. Sulod ko. Ha? Sulod ko. Anong lamot ko kang load naan? Di ba para iwal mo ako? Nakabakiwa. Ha? Baka mo lang pagpaparamdam takakana. Nata, para ka ma... O, ikaarap kayo mong ipaliwanag ang salsan. Hindi ba kasi budo nga na dakulaawon. Butong na dakulao na ano? Tuturutig bas kay ano. Oo. Tuturutig bas na ano. Tapos, pagkatigmas ha? Di buwang na. Ha? Di buwang na. Bibuang? Opo. Pagkabuang ano na? Pililanog. Mali mo na. Sala ka na naman, Made. Made, Oo. pagkabuang, alinigan mo man. Para,
Ilan mo na mataro mo na, lilinigan mo na. Bawa salog. Kaya kung siglinigan managad, sigarali ang Ka gambok talaga, ko. grabe ka uga ka na. Alam mo na, ilanob mo na, tapos, di po linigan lang. Di ka magkarulugad kaan. Pwede nga rin barnisanan. Ha? Pwede nga rin barnisan. Nga. Pero bago mo barnisa, linigan mo muna. Sumalinig na di ka malugad. Sige daw. Rasulido ako madi, tabi. Sige mo lang gata, maga. O niyan eh. Salamat sa Diyos. Tuminama ang gyari ko sa... Sarawayon ka. Good afternoon dyan sa taga-Ginobatan po. Ang saan sa lugaring madi? Ba kumara ipaglanom sa kwarto? Sa kusina baga? Sa lanob? Di nyo bululing pa di. Di ba kumara ipaglanom ta? Nasisirip baga yun? Doon arong nga sa'yo, makalay gusto ka. Silipon ka. Di nyo bululing na ganahan. Dito, i-ako ba di? Opo. Pagka ako ba, pipulpog naman na magsirup na sa mga luhulo, magkawarara, pipako na. Iipig mo lang kimala. Kumagay, kung di ka man niya sa kwarto, para sa iripon man, ang parelingon sa'yo mo. Ano? O, sunod mo, latanaton mo sa natali, butan ng hipas ko. Iyo. O, sige yan. Aray yun pa, ma'am. Sa Disyembre. Madali na baga. At ano nga, o gusto pa sana. O, Septembrina. Paggamot ka na yung Septembrina. Galing mo. Oo. Kataw man tabi ako magbilang iyo. Buda aram ko man tabi masunod-sunod. Ahinda. Sige na. Made, O, behave made sa masunod ha. Iyo. Kaning mara yung pamati ko ha. Tabi. opo. Okay, good. Okay. Magpara pasaway ta. Ang gurang ni nagpasaway iyo. Para di ka pa magmata ka. Ay salamat. Tonto pinaugma mo pala ako. Very good ka. Okay. Thank you, Madi. Bye-bye. Bye-bye. Marayon man si Madita. Pinaugma niya man ako pala. Piga pa ugma niya pala ako. Garipi pa ugma niya man. Kaya arog palang ka ang sutiradan niya. Ngunya na hapon. Ade, arog palang ka yan. So, pagkapait niya. Salsag. Bambok. Yan. Balap. Butong yan. Tama. Actually, tato ako magibokan. Taso ama ko. Naling ko. Nagigibok ka yan. Yan. Pait mikang ka ito. Titigbas ang kiristriton baga. Na so, na naghupal. Tapos, bibuwang na. Pagbuwang nga. Pagkabuwang nga. Yun na po yan. Mga tugang. Pwede mo nang ilanob tabi. Buda. Lilinigan man ko na kimaray. Di ba? Yun taban pigapod na. Salsag. Butong yan. Butong yan tabi. Butong. Kung sabihin ka yan, mga tugang na butong na yan, yan tabian panglanob. Piglanob. Di mo lugarin pwede pang salog ano nalade. Karak lang ka ng purpose kan mga tugang pansalog. Yan. Yan tabian sa tuyang tataramon. Ngunyan na hapon, salsag. Yan. Sabi, bambo, tinapkiti, panglanob sa harong. Tama ka po dyan. Salsag subambo, napigsala-sala, napiglalanob. Sabi ni amigong Benny Barajas. Good afternoon, tabi amigo. Tunay ka. Good afternoon. Happy birthday po sa hipag kong si Fe Inulpe from Mamanggal, Virac, Katando, Anes. Kuyahin, pahula mo kay Madi mo kang rapo-rapo. Anong 5 lugar? Acronym kang Calabarzon. O, Madi! Oy! May challenge sa imo, tabi, Madi. Ha? Ano daw sabihin kang Calabarzon? Sige daw. Madi! Abi daw, yung tadong abilidad di Madi kung kaya niyang sabihin kang Calabarzon. Sige daw. Madi! May challenge sa imo. Kung araw mo datab ang meaning kang Calabarzon. Aber daw, sige daw. Sige ang pakikuan mo. Aber daw, sige daw tabi. Anong sabihin kang Calabarzon? Yan. Alright, sige. So mga kuan natin sa may mga travel tabi dyan, ingat lang kamo Mga travelers natin dyan po sa Calabarzon. Hello? Made? Parang Calabarzon. Ano? Sa Manila, bagaan. Bako iyo. Calabarzon. Iyo nga sa Manila. Nalingabang ko na.
Bade. Ah. Bade. Po. Po. Di ka na ito nagapog na, di ka nasupgan. Sila idura ganyan. Inaano ko para na. Alis sa isip ko. Pilampas mo na sa nakutang, anong day nindaram, di ka tatao kang kalabarzon. Kada na ano ko nakalabarsunan. At tayo nga ni, ang sabihin kang kalabarzon, kalabang ka. Kalabangga. Ang sabihin ka, kalamba, Oh, tapos. Laguna, Oh. Quezon, Oh. Calabarzon. Oh, ikaw na baga nagupon. Dagtara man ko na sa imo, tangani na, di ka, Inaano ko mo na kalabarsunan. kaya nga, maring, di ka nasuplan, masupog na, di ka na pabibinsan ka talaga. Diba? Yung tabi ang one nga lang totoo. Yo, bako tabi ka lang ba pa piglan sita ka. Ano? Piglan sita ka man sana kang kalabarzon. Pagod og tatao ka, di ka man pala talaga tatao. Ang Calabarzon made, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon. Kalabarso. Yan ang Calabarzon. Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon. Sabi ko, karakaran. Sige na pa rin. Made, Po. Karakaran, Rapo-Rapo, Quezon. Bye-bye. Made, Po. di ka magparapalata, ha? Bye-bye. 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 Yan pigisabi. Nahinda. O di, halat nga una, bata sa, ano si istorya ko sa endo? May istorya ko sa endo sa mga samno sa, ano yun eh? Working fire. Okay. Ano nga na yun? Ano nga na yung... Wala na gusto masaog ko na. Wala na. Yun na kita. O di. Alas 3:30 na. Oras mga tugang sa Pilipinas. Sabi kang textile. Makonsilyon nga si Madimo. Pero ngayong madihon mo ang arog kaan. Ako nga, gari gusto ko nang habon na ako magparaninong-ninong. Tabo kung madadagan pa madihog kong araw ganyan. O di ba no? Ano ang mga samnutan ko niyan sa pagkabuhay? O ano yung samnutan ko niyan? Hamal lang ta. Iskanon ko liga sa kuyang computer ta. Naka-paste digdi. Nasa messenger ko eh. Ayan, nasa kuhan ko ini. Nasa messenger ko. Let ko na. Okay. Ayan. Ito. Une. How to enjoy life without money. Tani ba kaya mga tugang ang gigibo niya? Gigibo niyang kaugmahan mga tugang ang kwarta. Pag dahil kwarta, grabe ang kamunduan niya. Di ba pading dods? Usually, ang kwarta maray. Money, mga tugang is good. An bako lang, an maraot lang sa kwarta, kung kita nagiging ganid na, buda ko ng kwartang yan, yun ang pigisambata, buda kong ang kwartang yan, pigagamit na sa iba, nakaratan sa buhay nin tao. Tama? Tama tabi, Reverend Saldi. So driver ni Bishop Bong, tama tabi, Reverendo Saldi. Saldi, tama? Ang tao, ang kwarta, bako man mata, kay pont ang kwarta, gari man sanaan mga tugang na, gari man sana tabi iyan na, gasolina, para dumalagan ang sarong auto. Kaya we need money, sana man na bagay. Kaya lang ang problema talang, mga tugang ta, pigagamit ta iyan, mga tugang na,
Gari baga iyon ang driver, mga tugang kan sa tuyang buhay. Garo, iyon na iyan, mga tugang ang ano yan. Garo baga, iyon, garo day ka na maugma, kung day ka, mga tugang nin kwarta. Sa kitang mga tao, gari, gusto ta sana pirmi kitang may kwarta. Na, paminsan baga, sa kadakulang kang kwarta mo, di mo na naisipon kung anong gigibuhon mo sa kadakulang kang kwarta mo, kaya good, mas gusto mo pang magpara tipunin kwarta. Tama. Tama tabi mga kapingki. Ilingan na, paminsan, ang kwarta man sana, iyong mga tugan, minaraot sa buhay ta. Correct mga kapingki. Pero ano dan mga igoda tabi na 5 simple ways to be happy without money. Yan. Mga 5 simple kaya tabi da tabi. Kung di kitang pambakal mamundo kita, di kita pambakal mga bagay-bagay mamundoon kita mga tugang sa tuyang buhay. Pero igwada tabi ki mga strategies tabi. 5 strategies for finding happiness without spending any money. Dahil kang kwarta, ano-anong pagibuhon. Sabi, create a healthy environment. Mag-career ka da ki mga healthy na palibot. Maringan ni pagday kang kwarta, dahil ka nagkaparabakal kilitson. Di ba? You will never genuinely discover happiness or reach your full potential unless you get rid of all the toxic individuals in your life. Paminsan kita, sa kadakulang kang barkada ta, ang mga barkada ta, nakaka-stress sa buhay ta. Tamakwarta ka, mayaman ka, ang mga friends mo, kung anong ka si panagigibuhon, kung anong bibarak, etc. Be in the company of positive individual and those who genuinely care for you. Dumang ka na tabi, mga tugang sa mga tao na nagmamalasakit sa imo. Eliminate the toxic individuals in your life that make you feel terrible about yourself or constantly depressing, cause you worry or take from you without giving anything in return. Hanap na kan mga barkada mo na sa mga maraysan na mga ganun mga para pabulimahon sa buhay, mga tugang buda ito bako mga depressing na mga pag-iriba. Kaya, di ba? Di ba ka na magparapakiuron sa mga kaya take from you without giving anything in return. Ito na mga tawong ito na bako stressful sa buhay mo. Ito ang pag-asikasuhon mo. Pwede na magparaintindi ka na problema mo. May barkada ka ngaya, stressful ang barkada mo. Dumang ka sa barkada mong bako stressful. Kitang kaurunon mo. Tabi. Dumang ka sa mga friend mo na dahil ka masyado nagkakaigwa ki gibat sa buhay. Di ba? Paminsan, na unig gari gusto mo kauron, yung minakaw sa mga tugang ki, problema mo sa buhay, pabayain na iyan. Dumang katabi mga tugang sa tao na maugma ka pag siya mga tugang kauron mo. Di ba? Dumang katabi sa mga tao na maugma ka na siya mga tugang kahuron mo. Dumang ka sa mga tao na nagngangarak nga ka na mas kang pigkaroon sinap ng batag o sinap ng kamuti, nagngangarak-ngak mang kabusolb na iyan databi sa buhay. Iyan ang mga tao na toxic sa buhay ta. I-eliminate daan. Hali unta da yan. Kung ka-neighbor mo yan, pagparaintindihan neighbor mo, kung kaopisina mo an, dumang ka sa kaopisina mong nag-uulo ka lamang na ano nga yan? Diba? Ayan. Create a healthy environment. Ito, number 2. Do what you love. Yan, the best magay niya. Maski na kung karta, gibuhon mo da ang mga tugang kung ano man ang gusto mo, na namumutan mo.
Gibon mo da atabi, hanapon mo da atabi ng mga bagay-bagay, mga tugang na ikinakaugma mo, na namumutan mo. Pag ginibo mo da iyan, mga tugang, every day will be a play day, will be a happy day. Doing what you love will allow you only to push harder and be better at it. Oh, di ba? Tunay yun. Sabi kan mga nadangog ko sa verse 6, tunay yun ngaya. Tunay yun. Tunay yun. Di magparagibo ka na yung mang gusto. Di mo palang gusto. Bigibo mo. Di mamundo ka ka. Dumang ka sa maugma ka. Find a humor in everything. Sa kabustan pigibo mo, mga tugang, remember not to take life too seriously and to laugh at your mistakes. Ulok. Pag napasala ka na, ulok ang buhay mo. Di ba? Yan. Gayon. Ang mistake databi, nasala ka na nga ni, pag para problema iyan, ulokin na. Stop trying to be perfectionist and do whatever you can do to make yourself smile. Yan. Magayonon sana. Ano pa? Take it out. Tugutan mo doon tayo sa diri na mawala kang stress sa buhay. Halin ang stress na sa buhay mo. Financial problem, a relationship issue. Mayagom ka na, uminanap ka pang sarong agum-agum. Di nagparaiwal ka mo, iniwal ka kanduwa, di stress. Oy, Pading Dudes. Di ba? Kung nag-iwal sa mo si agum mo, doon na pa nag-iwal sa mo, nila kung na-stress ka sa buhay. Bakit yung tabi Pading Dudes? Sabi kan texter ta, God is wise, blessed are the poor, for they do not have cholesterol causing high blood. They don't have diabetes from very rare sweet juices and have only natural foods. See? Blessed are the poor. Kasi, di kita kamo nagparakaraong kilitson, di kita nagparakaraong kilitson, mga ma-cholesterol na pagkaon. Di kita nagparakaraong ki mga mahamison, non. Di kita nagparakaraong ki mga masiramon, non. Nakadakol dyan kan mga binabay, mga tugang na mga ingrediente. Blessed are the poor, for they do not have cholesterol causing high blood, and they do not have diabetes from very rare juices, sweet juices, and have only natural foods. Anong mga natural foods sa pobre? Balingoy, kamote, dahon ng bus, balingoy, kangkong, yan sa bulon. They are so blessed. Di ba? They're so blessed, mga tugang, kasi pag mayaman ka na, pag magwartaon ka, kung karisipan mong kauno, linga, baralik-balik kita sa food chain. Ay, nako. Baralik-balik sa food chain. Di tabi ka yan. Ang food chain, mga tugang, dapat ka makoral daw. Enjoying life without money means shifting your focus from consumption to connection, nature and inner peace. True joy comes from the free experiences like walking outdoors, building deep relationship, practicing gratitude, and engaging in the simple hobbies that cost nothing. Yun na tabi. O yan tabi sa tuyang mga samno sa pagkabuhay nin tawo. Maray na hapon tabi sa texter ta na 0557. Sige daw, sikontada muna sa tuyang mga mga nasa online viewers man nga niya. Hilingon taman daw nga niya. Alat ko na ha. Kung ano man nga niya ini, halat ngo na ha. Ay na nga, ay sayin ko na ito hanapon sa mga viewers ta na pwede may nabasa sa mga, ay sandali, dito yata. Okay. Yan. Good afternoon. Ay nga nito. Ay, may hapot digdi regarding sa pagkamuot. Gani ba sa ekspertohon kita ka ini. Madali lang. Tabalikan ko to yan, ha? Ito. Sabi kan texter ta, hi kay Den Mendones. Good afternoon po.
Shout tabi Kuya Hendig di sa taga Mabini Daraga Albay. Hana Golde Amor, good afternoon. Win Orande, Calamba, Laguna, Quezon. Yan. Oras na, asusimbag ito sa Calabarzon. Marlene Imperial, oras na pigigibo na salsag, bako butong. Oras. Pero kami, butong talaga sa bulod. Butong kami, tamay bugyan eh. Ang oras kaya manipis. Ang pigibo mo talaga duman, talaga, sa kwan talaga, sa bulod. Butong iyan. Darko lang butong. Ha? Marlene Imperial, oras na pigigi. Okay na ito. Sabi ni Roslyn Belica, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon. Josephine Ferrer, good afternoon sir. Pabati mo si Armida Reyes. Happy 50th birthday ngunyan from Birac. Good afternoon tabi sa mga taga Birac, Katando Anes. Yan. Good afternoon po mga taga Birac. Happy birthday kay Armida Reyes tabi. 50th birthday ngunyan. Ha? Sabi ni Josephine Ferrer. Tapos kay sabi ni Marites, oras na, okay na, ha? Alright. Carlo Magtangob, maray na hapon tabi sa mo sir. Kumusta po? Maray tabi amigo. Jenestola, good afternoon tabi at saka maray na hapon tabi sabi ni Shirley Antiquera, Bulaños. Hello, good afternoon. Eh, Pare, ano nga na yung tema mo ngayon? kung paano na baging maog, mas kiday kang kwarta? Oo. Oh. Pero, kasi na ano ko na, makiyano sa mga mayaman. Ano? Makiba sa mga mayaman. Pwede man. Basta, pwede. Damay mga, dakon man mayaman ng mga maray na amigo. Kaya nga so, dapat siya naman mag-isip na, kasi man, high blood ka sa mga pagkaon. Mga mayaman pagkaon. Ngunya. Oo. Pero kung makiba ka sa mga mayaman, so siyempre nagmalaratit mo, baga tayo nagdaka. Oo. Hindi, kita na sila ano kang pagkaon kung ano ang dapat pag-usay mo dapat. Pwede man. Maray ka pa, maray kang karibang tao. Tabako ka malamang maarting tao. Maray kang kariba. Ay, di ba? Oo. Maray kang pangarugan. Kaya nga idol ka na. Pare. Dako na. Ay, sus ko. Ano? Ewan na yung magdalo na ko sinino. Dahil. Abo ta ka maging idol man. Abo ta ka lamang arugon. Samayon ka. Kung tuso ko na mo, tayo mo ginagdala rin mo gulya. Nasa eskwelahan pa, no? Sa agata. Pag uiri ko Ay, pagkagat. mo na ko ba? Taraman ko si Madam. Na-review niyo sa programang alas 3. Wala mo na dyan duman sa kunyan. Hindi ko kasi. Anong labot ko? Natanay siya mauli. Awin na. Okay. Ay. Pade, ingat pade ah. Pare. Di ko kaya pade ah, pade. Dadadamog ka mga pare. Oo. Ako nga, sinino nga. Oo. Papiyo. Kaya mo nga, kung nag-regal. 7 years ang iya ko. Ikaw, pade, advice daw ini padeng Krister ta. Ano ba hala, ngane. Habin niya. Advice daw tabi ako Mr. Maseda. Ako na sa text ha. Ano na. Advice daw tabi ko Mr. Maseda ta so chicks kung nakuha. Ano na. Advice daw tabi ko Mr. Maseda ta so chicks kung nakuha. Pati si Mrs. pigiselosan niya na. Ay, hindi na. Dahil ni pare. Ara mo, ano advice mo kanina pare? Sige daw tabi. Imagine nakakuha siyang chicks, si Mrs. niya pigiselosan na. Anoan? Ay, mo pwede yan. Dahil pwede nga rin. So, ginibo niya o si Mrs. Ano pa rin dahil pwede? Pag silos kay Mrs. niya, o so nagpagkuhan niya kay chicks? Ay, di bayaan yan, pare. Para bigyan ng tadao. Tapos, sila sa lusuwagon ko.
Iyon na nga niya. Natunay ito. Ha? Bata, sabi da. Oy nga, nga, love. Napagkari ba nga si Missy mo? Nagsisilos ako. Si Sir Victor naman ka. Babuwa ka. Ay, nasa mo, may test ka rin din na, tusunta ka dyan. Ay na, bye-bye. Okay. Sarawayo rin padiyon kong iniyo. Sarawayo. Doon sini, sarawayo ng laki iniyo. Hello? Amigo. Mali na po. Ano, amigo? Ang pinaka-the-best kaya amigo, para walang problema. Dahil nga ni Ma'am Babae. Iya. Natumbok mo ng Isos ko. Ang gusto ko takatabi, may amigo. Kaya gusto ko taka. Ay, amigo. Idol, ikan idol ko. Ngayon di kang problema, di ka magkuha. Araw ka na bagay. Yan. Tama. Ako nga ni amigo, sabihan ka ka. Pag di ko na iling sinisip, ako nakataon. Ay, amigo. Nongs. Ara, amigo. Gari halos pareho ang piling tang dua. Yeah, ako kaya nga ni Pag ako nagkakauli sa arong, gari, bako kumpleto ang buhay ko pare. Yung amigo, ako dahil ko manahalo ng pagkaon. Maski, anong gayon kang kampang ko kung ana, sa mga estudyante, whatever, ang nasa isip ko, Mrs. Nasa isip ko, kung baka nga ako, bada ko pa ko. Awin na! Babuha ka! Okay, bye-bye. Maray na. Nakasubi naman siya may gong. Good afternoon sa mga taga Nong Smith Shop. Joke lang po ito. Joke lang. Tabaka, madiskute ako pag uli ko. Nakasubi naman si Nongs. Nadamay mo naman niya kumigo. Dinamay mo naman niya kumigo sa tirada mo niya na apon. Tabi, good afternoon. Kay amigong Nongs. Yan. Alright. Okay. Ayun na kita. Alog tabi ka ng buhay, nintaw. Kaya dapat, kita mga tugang maging maugmasa na sa mga dapat ang ibuhon, oral daw. Tangani na, dahil kita magpapara-stress sa buhay, nintaw. Alright? Pabati mantabi sa mga taga-barangay Magugon. Yan. Okay? Araw kayo ni Migo, so texter taha. Ada ko aram kung seryoso ka o karaw mo. Pero tawad tagang seryosong advice. Hello? Hello, Sir Hen. Good afternoon. Good afternoon, boss. Stress naman ako dyan sa... nag-text sa'yo mo, ano? At tayo nga, hindi ko alam kung karaw niya o seryoso ang paghagay niya sa kong advice. Oo, di mas may advice ko sa iya. Oo. Mabuo magselo sa gumo, humanap ka bakla. Rapugas. Buha ka. Biyo pa. Oo. May bakla ka na, kumikita ka pa. Oo. Marek advice mo Iyo, agree ako pare, agree. Yeah, oo. Pati ano, bidiyan. Oo. Adi. Please, natawan. Masira mong ka, amigo, balbalang kibala. Hindi mo sa tami, Sir Hen. Sige, bye-bye. Bye-bye. Aron kayo ni. Ikang texter ka, di ko aram kung nagkakaraok, pigkakarawan mo ako. Seryoso ka. Pero tawan tayo kimaray na simbag. Aron kayo ni, ha? Ang solusyon mo, ang problema solusyon mo, saro man sana, tama itong sinabi ni Kuya Nongs na inot. Ang primero mong solusyon, ang pinakasolusyon sa problema mo, ano mo kung ano, di ka magibo. Tamay agum ka na, ang konsentrasyon mo sa agum mo sanang sarawayon ka. Di ba? Tamay agum ka na, di ka na maghanap pa iba. Pwede ka man makiuron-uron sana, makiburo barkada ka dyan o kung ano-ano, hi, hello. Pero di mo dapat siyang pag sarawayon ka. Di ka na kaiyan, tabi na style mong yan, nasabutan. Yung tabi yan ang punto ko na gusto kong sabihon sa imo. Nga hindi kang problema, punduhan mo na ang babae nga. Tayo imagine pigisilosa ng ago mo. An sulaminting may karapatan sa imo, an ago mo na magselos. Bako na pati siya may karapatan na pagsilosa ng ago mo. Kaya dapat mong gibohon, pundo ka na noy. Iya po, punduan na yan.
na kapilyuhan mong an sa buhay, dahil nakan magpaparagigibota. Kulog ang kilawas, habula, kulog ang kipayoyo. Ayan ang sa kuyang advice yan sa imo, ha? Mga tugang, para po duman sa mga may problema sa liver, o dahil man problema sa liver, sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon o buhat, di ba pa? Nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaaring tumama tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay, wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito, may silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Pro Life, Pro Health, Protection. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Okay! Mga tugang, magbabalik ang Pinky-on makalipas kan mga patalastas. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program
Basin Services Orientation for Barangay Officials, susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval Acid Procession sa Bangi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, salamat po sa pagkantabay. Masunod na pang Bicol Target kasabay si Fio Fernandez. Mabalik pa ako sa aga 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Goodbye! Good afternoon, Pilipinas! Anong Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol?